Yo mga kalingap, at papunta tayo ngayon kila this guy. Kasama ko po si ano Po. yan, si Insan. May masama po kaming balita. Ay, may masamang balita kami kay this guy mga kalingap. Sana hindi siya mabigla sa masamang balita natin. May dala po kaming ano, cellphone ni Coco. At si Mrs. ko at si ano, Ate Rena, yung crush ni Coco. Ay! Yan po mga kalingap. Yan, nandito tayo. Sila this guy. For sale, yellow. Uy, wala na yung bahulang utang oh. Pautang po. Tapo, pautang. Pautang. Bawal po, bagong taon. Ay, bagong saod. Bagong taon. Oo, Pasok di kaya siya ng this guy oh. Pasok kayo, Sir Alvin, pasok. Oo, sige, Naulan sige. pati. Ay, may ano na siya oh. May harang na yung ano. Naapis kaya Sir Alvin, napasok yung tubig. Yung tubig kaya nilagyan niya ng trapal. Ipasok kayo, Sir Alvin. Mm. Napasok ang tubig ay. Yan, nasana si Coco. Ay, ako dun yung totoo. Napasok ang tubig. Ayan po, pasok po. Oo, mama, namat ba kayo? Hindi kayo, disgay, ito na. Pasok. Yan. Malinis po ang ano ni this guy. This guy, may masamang balita kami sa'yo. May masamang balita. Ay, masamang balita? Oo. Ah, Ano? oh, masamang balita. Mamaya, sasabihin namin pagdating ni Cedric para sabay kayong malaman ni Cedric. Ay, alam, bakit masama, Sir Alvin? Ganun talaga ang Masama na buhay. ang panahon, masama pa ang balita. Kaya Ayaw. nga ay, wala tayong Masama magagawa. na ang panahon, Sir Alvin. Kala ko ba pag napunta kayo laging magandang balita? May Ngayon, masama, Sir may Alvin. masamang balita. Mamaya at sasabihin ko, hintayin natin si Cedric at si Coco. Ito na po sila, si Coco. Yan, si Cedric, ay gwapo na si Cedric. Nagpagupit na si Alvin kanina. Oo. Maano na din yung buhok ko, ilas na din. Yan, gwapo na. Nagkano kami si Alvin nung ano, sa ano na daw po ako mabalik pilit sa 21. Tapos nagbigay po sila request nung ano, napa-x-ray ako sa ano. X-ray ulit. 1,000 plus din po yung si Alvin. Tinanggal na yung stapler. Oo. Nagdudugo pagtanggal. Oo, ano ka na? X-ray ka na? Hindi pa po, sa pagbalik ko, binigyan oo. po nila ako ng ano, para pag nagpunta ko doon, mapa-x-ray na ako. Oo. Para pag check up, maano na po nila agad. So yung mga kalingap, nag-follow up na po, nagtanggal na ng ano, stapler. Wala na. Hindi na masyadong masakit yan. Hindi na po. Kasi tinanggal na yung stapler. Ayos na siya si Alvin. Yes. Para tuloy-tuloy na din po bagang maghilom. Lilinisan ko na din siyang ayos kasi kung may stapler po na hindi ko matanggal yung mga kagan. Oo. Ate Rosie, halika. Halika. Ito na Ate Rosie yung ano mo nilapit-lapit mo din. Iyo Kay po. Mamuena. Opo, kaya grabe po sir talaga ang pasalamat ko sa inyong mag-agumta. Yan Oo po, na. umayo Okay na. dahil sa inyo. Okay na. Sakay na haba-haba man ang panahon. Yeah. Ayan. Maski po Naging baga successful pala. sabihin na nahaloy bago operahan, at least po successful. Ah. Yan mahalaga. Yan yung chinat mo sa amin, no? Nga, ay, todo por chat ko, Sir Alvin. Sabi ko, Sir Alvin, pahingin tulong. Kahit wag na po, Oo. ang ano, operation lang po, Yan opera lang po po ang talaga. hinihingi ko. Oo. Kahit wag mo na po ako bigyan ng kahit ano, bahay o kaya yung mga gamit, tapos pag-aaral ng mga kapatid ko, opera po ang gusto ko. Oo. Para po makatrabaho Kumusta na yung siya. ano pala? Ano, yung paglalakad mo? Patingin daw? Ay, bawal pa naman po sa Sir Alvin. Full ano? Oo, Kasi exercise. papa-x-ray po nung sa sunod kasi titingnan daw po nila kung nag-aano yung buto ko. Dudugtungan. Sige. Pero ang kagandahan po talaga yung pantay po baga si ano yun. Oh, yan, Bako pantay po itong na. inaasahan mo na 5 inches ang mawawara sa buto. Yun ang sabi ng doktor, di ba? Ayun, congrats, oh. Matangkad ka niyan pag naiti. Nakatangkad ka na niyan. Oo. Yan, tsaka ano, nasaan na yung ano? Nasaan na yun? Ay, dun sa pera mo, ayan na. Ano yung meeting tagong iPhone yan.
iPhone yan. Buksan mo, syempre. Hindi kaya. Sama na, ano lang yan yung hinihintay mo. Halata. Bakit ako sa iyo Yan. tayo yan. Ang sabi ba ganito, magkatrabaho daw siya para magbili ng cellphone. Oh, Ay, nabugay. nabuhay si Kuya ano. Tingnan mo na agad eh. Labulabo po sa labulabo yan. Yun nagbigay kasi natin cellphone nasa timba. Ay, grabe, mounted direct. Yung nagsipa-sipa na si Betis na ay pilay. Buksan mo tulos. Ay, Buksan mo na. nagas. Ako mabukas. Ano yan? Bubuksan na, bubuksan May na password kita. garo sir, nilagan mo garong password. Bakit ito pa? Hindi yata. Hindi naman po. Ay, tiga, ano niya, iPhone Sir ito. Alvin? Tiga, sili. Kaya nga ni sabi ko yaong kay Sir Alvin ang password. Dahil nahuhuldo ni Kuko ay pinagambong. Ay! Ay, bumay! Ay, napasa pa. Ano na tayo? Lain yan. Ito yan oh. Alvin, nagasama sa ako. Ay, ano na tayo? narata. Nabinyagan. Ay, nabinyagan. Ay, Grabe. Ay, yung ako. ito po. iPhone. Ay, iPhone 14 oh. Wow. Ay, iPhone 14 yan oh. Naprank tayo sa ano. Naprank tayo sa ano po mga kalingap. Sa... Ano po yung mabagmit? Oh, yan po. Meron siyang Realme. Parang iPhone, ano? Oh, yun. Kaya. iPhone ah. iPhone 14 to ah. Kaya. Yan mo yung ano yung lagyan mo siya ng ano. Saan mo na? IC55, IC51. Ang galing ng ano, ang galing ka lalagay yan. Upo tapos. Oo nga. Tapos iPhone ang loob. Oo. iPhone si... Upo ang plastic, si kahon. Lagyan mo yan, oh. Oh. Ay, Realme. Cellphone. Realme oh. Ay, real. Naloko tayo dito ah. Lagyan mo Papunta sa na para Realme. safe. Oo. Para safe yun. Wow, may case pa. May case. O yan, para Oh, gwapo. yan. Oh, Buti sige ka na. na. Huwag mong buksan. May warang iPhone siya Salamat oh. ka kay Ninong Rene Ninang Lani. Grabe. Nagbigay sa iyong pambiling cellphone. Wah. Ah, dali. Ano Dahan-dahan, sasabihin? baka maano. Salamat po talaga sa bigay niyo. Kay ano? Kaya na yun oh. Kay Kuya Rene Natilan. Rini at Katilani. Salamat na nga rin yan. Salamat po. Okay ka lang? Okay ka lang? Masaya ka ngayon? Bakit? Bakit? May cellphone na po. Ano pa? Ano? Kasi nakita mo na naman si ano. Yan mo, kinikilig. Ano na dyan? Ayos ah. Ay, ala. Okay man lang yan. Naabot na naman niya. Pero dalaga yan. Sabi niya kasi, Si ate mo siya kinikilig. next time. Oo. Ayan po mga kalingap si Kylie oh. Ayan na oh. Okay na oh. Nakakabawal pa naman po ipersa yan sa paglalakad. Ano kaya ang ano mo dyan? Ang una mong gagawin. Ay, binitawan? Bakit mo binitawan? Yun, naiya yan si Ralvin. Mamaya ay hinong tingin Mamaya sa na. Ano, sinong i-add mo? Sabi ka lang sa akin kung sinong gusto mong i-add. Tsaka bigyan mo siya si Ralvin ng ano ha, pang wallpaper niya ha. Wallpaper o ano. Gusto mo talaga. Ano ito? Gusto mo itong wallpaper? Ayat. Opo. Opo. O sige. O, Sige, sige, sige. ate, ano yan? Okay lang yun sa'yo? Naka-wallpaper ka? Asa, patingin nga. Ay wala na, baka ma-delete. Ito kasi kuko. Nag-uuman. Ito oh. Okay lang naman. Okay lang. Okay lang. Sa kanya sa cellphone. Oo, no problem daw, no problem. Kung naghahagad ka ito. Eh di mo mapapatid. Da ito. Sure ka, ito na ang ano, gagamitin mong ano, wallpaper? Opo. Bakit? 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 Si Bagay. Bagay! Bagay! Si ate nag-ano oh. Nagba-blush. Oh. Ay, kagaya.
Nagmamalas ka din! Grabe naman, yung namumula. Ay, grabe, namumula ka talaga. Pati ka. Kailan Pati yan? na mata oh. Nagpupuso na ang luwas. Yan, inspirasyon yan. Single naman yan. Kaya pwede yan gawing inspirasyon. Hindi kaya siguro. Yan na po mga kalingap. iPhone yan si Ralph, hindi kaya. iPhone, Mayaman. iPhone 14. Ayan na. Yan na. Wow. Oh, yan na oh. Oh, okay na. Baka di ka magkatulog. Baka pero yung naka-ano yan ha, nakabukas ang ano, naka-arog ko na kayan. Ganda ng cellphone mo pati oh. Ito ay pangtanggal ng ano, wala na pagtanggal. Nandyan, pagtanggal ng ano. Yan. Ngayon na yung magawa si Kuya Kuko. Pagdae ko nga yung binadya. Oo. Baka magkutikot ka na sa cellphone mo ha. Buong araw ka dyan. Oo, Nako. sinasabihan ka na. Danog ka. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Ha? Kaya ate. Ito yung sa sinabi ni ate. Doon sa sinabi ni ate. Kadama ka nang magawa. Oo. Sa cellphone. Hindi po. Hindi. Ano gagawin mo? Andito. Dito lang sa bahay. Bahay lang? Ay, matambay ka lang? Tulong-tulong po. Matulong? Tulong. Habang hindi pa siya nagdadayong trabaho. Opo. Tulong sa bahay. Tulong-tulong. Tama naman yan. Magandang ano. Ay, may bad news tayo. Ito ang bad news. Oh, isasabihin ko na. Huwag ka mabibigla. Cedric, alam mo. Napapalunog Oh, kita ito ang bad news. Nag-break na ang Katniel. Wala nang forever. Ay, ang Sir Alvin. Ano nga ni Sir Alvin? Siya nga rin yun. Siya nga yun. Hindi ba kayo nabalitaan? Nabaritaan, nagang-agi sa Facebook. Wala nang forever. Wala nang forever. Wala nang forever. Ano nga ni Sir Alvin? Yan nga. Bayaan Bad news sindang magayon. mag-break, basta kamo dahil mag-break. Yan ang ano pa yan. Kaya pa nalulungkot duman Sir Alvin. Entero akong nahagas dahil mapakali sa laog. Siging galaw-galaw ko. Ano? Kumanta is, yun na nga, sabi niyo, Ito yung nga ang bad news. Ay, ka. Ano nga ni Sir Ito Alvin? nga na nag-break na nga. Hindi makakain. Ay, indam! Oo, si kapatid ko nga di makakain eh. Ay, dahil iniisip-isip ko, pero ano. Kumanito idol. Dahil man idol. Dahil man idol. Kalinga pang idol ko si Ralph. Ay, yan. O, pag nag-broken ang kalinga pa, broken ang lahat. Siyempre. Hindi, Sir Alvin. Ano na tayong bad news mo yan? Hindi mo Sir Alvin. Pero kilala niya. Oo. Sa mga love team, baga. Yun baga ang malinis na love team. Ano na lang tayo? Na Mart. Rena and Raymart. Ay, walang forever, Sir Alvin. Walang Wala forever. forever. Anong masasabi mo kay ate? Ha? Anong masasabi mo? Painit ka to. Pagkaganda ni ate. Si Alvin ang parang. Sir Alvin man kaya ang kinikilig ay. Si ate Rosie. Si ate, tinto ko na lang nagpa-plus. Ano pa? Ano pa? Huwag ka na magsalita ako. Ano pa? Subukan mo daw magsalita, tatanggalin niya yung Nahihiya na. Oo, normal man yan eh. Wala man masamang unibig. Ay, umanga. Si ate Rosie. Nagulat si ate Rosie sa ano? Akala ko pa naman kung sino pinagang ano ni Kuko na gusto nang makita. Parang si ate. Ay, siya ate, mayroong ganon? Oo. Laging maligaya ang buhay at hindi pwedeng wala ako dyan
May inspirasyon ka pala. Okay lang yan. Okay lang yung ate, may inspirasyon ko. Hindi ka man ano. Hindi naman. Hindi man, di ba? Huwag lang seryosohin. Ay, paano? Seryoso ba ang pagtingin mo? Bayan ko ha. Isip-isip ka. Nauuwi agad si Tuko. Oo. Wala yan. Ano, single Kakabreak yan. lang ni Kathleen. Kathleen. Oo, ano yan? Kasal na yan. Charot. Ipakasal na yan. Tawagin na si Kuya Bal. Hindi, paano yan? Ano yan eh? Kumbaga, ano yan? Hindi yan basta-basta. Anong gagawin mo? Halimbawa lang, kung magkatuluyan ka, anong gagawin mo? Ha? Anong gagawin mo? Hindi pwedeng mangiti lang. Hindi pwedeng daanin sa ano, beautiful eyes. Oo, wala yan. Pag beautiful eyes, Bawal na ngayon bagsak sa- yan. Sa panahon ngayon, mga walang ganyan pag ganon-ganon. Wala yun. Pag nanligaw ka, dapat mga ano, halimbawa kung may manligaw ka ba, papayuhan kita. Dapat ano ka, yung hindi yung paporma-porma lang, gano'n. Yan. Real talk Pugi yan, yan. real Hindi talk na yan. kinakain Hindi yan nakakain. Pugi. Hindi yan nakakain toy, tandaan mo yun. Ano ka? Seryoso. Seryoso, masipag. Oo. Masipag. Kahit wala kang pinagtapos na pag-aaral, at least marunong ka mag-diskarte sa buhay, ay marami magkakagusto sa'yo. Ito tayo, Sir Ann. Hindi yung paporma-porma, di motor-motor, yung mga Yung mayayabang. Ay, Tapos mga sa video okay ha, yung magaganda yung mga boses, yun ang pinapanlaban sa mga chicks. ay, pagdating Hindi ng na yan panahon, kaano na ngayon oh. Pagdating ng Papugi-pugi panahon, lang. Kay ano, kay ate, wala yan. Bagsak yan kay ate. Oo, mga Hindi ako ganyan. tumitingin sa mga ganun. Ang ano pala ni ate, yung sipag, tiyaga. Di baling mahirap ka, basta yung sipag, tiyaga. Ano mo? kahit naman O, halimbawa. Ano? Halimbawa lang, magkatuloy mo, paano mo siya bubuhayin? Ha? Sa ano level na magkatuluyan. Ha, halimbawa lang. Halimbawa lang. Ano? Uy, ano? Paano? Ano? Matatalo tayo niyan. Ikaw pili ko na piyap sa daghan. Oo. Sa libag. Ano? Patay niyo si Ralvin. Anong gagawin mo para mabuhay ang pamilya? Sisipag po. Magsisipag? Klaseng sipag. Anong klaseng sipag? Rating ba yung hukot si ate? Kasi ano yan eh, masipag na siya, di ba? O anong klase sipag? May mga klase kasi yan na sipag. Oo. Yung iba baga Kung hanggang masipag saan? gumawa ng ano. Anak. Oo. tapos hindi Ay, masipag baga maghanap masipag. buhay. Oo, anak lang masipag. Kasi ilang taon ka na nga, Toy? 21. 21? Ilang taon ka na nga? Nagka-girlfriend ka na? Hindi pa. Bakit? First love patay tayo. First love ko yata si Coco. Ay, grabe! Magkatulog ka sana! Ay, hindi na yun, Sir Alvin. May Hindi na- cellphone na, may live Hindi. light pa. Oh. Mahirap ka ito ng arkas. Coco. Cellphone ano, sa mukha. Alam mo, magtiwala ka sa Panginoon. Ha? Yan. Sa Oo. Panginoon. Darating din yan. Darating din yan. Huwag Mga ka pinapangarap mo sa buhay. Darating din si ate. Nag-ano si Coco talaga. Hala, baka in love na ikaw na tunay. Ganun, Oo. dapat pag na-in-love ka, kailangan ano, may control ka sa ganun para hindi ka masaktan. Oo. Mga ganun. Mahalin mo muna yung sarili mo. Sabi nga Tama yan, huwag yan. mong ibigay ang 100%. Wag mong ibigay. Oh, hindi. Magtira ka sa sarili mo. Hindi yan nadadala sa tingin-tingin. Hindi na dadala sa sarili. Pawis. Oo. Wag mo Sipag. Yan. Gusto mo bang ligawan to? Ha? Opo. Opo daw! Ate! Opo daw! Paano ka manliligaw? Yun.
Aray. Paano ka manliligaw? Hindi pwedeng tingin-tingin lang. Dapat harana, oh. Haranahin mo ngayon. Walang video, okay. Kumanta to Oo. Sige nga to Sige. Kunwari ay ako yung nililigawan mo. Kunwari lang yan ha. Huwag seryosohan. Oh, sige nga. Paano ka Oo. manligaw? Para kanino yung kantang yan? Dali. O, dali na. Sige na, kanta na. Handa kang... Gamagang kindat-kindat at sa kindat minsan pinasasapak. Pero ang chance, huwag mong iwawala ang chance. Ano? Dapat ready mabigo. Kung mabigo man, at least sinubukan. Ha? Hindi ka magsisisi sa huli. Ay sayang, di ko niligawan si siya pala talagang mahal ko. Napunta na sa iba. Ano? Di ka magsisisi sa huli. Napapanaginipan mo si ate. Ay, grabe! Napapanaginipan! Si Alvin. Wala! Grabe ng pag yan. Lovers in death. Puro ka ganyan eh. Dapat kumilos ka. Grabe na yun minsan. Ano ka na dapat? May dapat ito. Ay, nakaplano na ang kinabukasan. Paano mo mabubuhay ang future family mo. Yan yung dapat mong gawin. Ready. Iyo, siya. Oo, yan ang pangkinabukasan. Ipon-ipon na. Yan, mag-iba na daw sabi ni ate. Oo, para sa kanya kinabukasan. Magkano ang iyan lang si ate? Maghihintay sa 1 milyon. 1 milyon. Ay, naging pera na. Naging pera pala. Oo. Ngayon nagbibisyo ka ba? Ayan, kasi ayaw ng mga bisyo. Sigarilyo. Hindi rin. Inom. Hindi rin. Kape. Kape. Yan, okay lang yung kape. Oo. Mapati tayo. Nervous ka. Si Ate Rosie ang kinilig eh. Ate Rosie talaga kami ang mga kinikilig ate. Totoo. Ang kilig pati namin totoo. Kilig to the bone kami. Kayo pa. Taga-subaybay. Gano'n Ito. si ate. Taga-subaybay ning ano Oh. pa yan, team Couple, yung mga couple. love team ni Koko. Ngayon, anong mga ginagawa mo ngayon para mapatunayan mong karapat dapat ka? Ha? Hindi. Ano? Wala. Ay, wala. Bagsak tayo dyan. Ano yung manok na kaya yung siral? Oo, ikaw pati. Tinatakbo ka na nga. Hindi ka na nilala. Kaya mo yan. Magtiwala ka sa Panginoon. Ha? Amen. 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 Hindi puro tingin. Dapat May pawis. Oo. Pinagpapawisan. Para makamit ang ang matamis na oo. Ha? Hindi kasi yan, hard to get yan eh. Ganyan eh. Tama na yan. Ay, Puritin. Tama. Yan, mag-ibigyan na lang. Kaya Joel. Kape. sa Namart na lang tayo mga kalimo. Lang yan si Raymart. Sabi na mo na po yung ni this guy oh. Ni this guy ito, mga okra. Pwede niya yung panghanap mo. This guy. Grabe na yung mo oh. Ay, oo, Sir Alvin. Tigpapatigas ka, Oo. di ba? Parang natanim ko pa po sa Papadamihin. Kaya hindi pala niyo binabawasan kasi para mas marami Nakuha siya. din kami dyan, Sir Alvin. Nakuha kami pang ulam-ulam na. Salamat kay Mami Joy na binigay pong buto. Madami yan, Sir Alvin. Yung iba hindi Ang ko pa lalaki pati. tinatanim. Okra na Oh, muna. ang lalaki pati. Yan, may kamuti ako, Sir Alvin, tanim. So, may kamote, may Para Sir gabi. Alvin, may maghihingi sa akin na buto. Sabi ko, sige, mapatigas tayo ng okra, tapos bibigyan ko kayo ng buto. Hindi, puro luto lang, Sir Alvin, at baka maubos. Tama Dapat yan. makatanong Maganda pa ang ako mindset marami. mo. Maganda ang mindset.
pag napadami ka ng okra. Hindi ko kayo. Oo, pwede yung ibenta, ano? Pag madami. Tamang mindset yan. Yan po yung mga dapat namin na mindset ng ano, mga Pilipino. Ano? Kasi ang ibang Pilipino, kapag nagkapera, Wala. gastos lang ng gastos. Gastos lang ng gastos. Hindi ka magtanim. Ano, Sir Alvin, hindi nabibilihin baga po. Mag-ano lang. Nakuha na nga Tama kami yan. dito na Sir Alvin pa ang maulan. May gulay na natong na ako tas talbos kamuti. Diyan na lang kami nakuha. May mga kapatid ka. Talbos tangbos. May bill na kayo ng kuryente? Ay wala po Sir Alvin, hindi pa man nadating po ang Oo, bill na oo. kuryente. Baka bukas Sir Alvin. Katapusan Bukas? na ay Magkano ang mga ano, binabayaran nyo sa ano? 500 lang Sir Alvin. Oo. Mm-mm. O di ma-advance, ano, ako na ang masagot sa Hindi kuryente na nyo. Sir Alvin, meron naman dyan. Meron Hindi, po, kasi Sir. di pa naman ito mga katrabaho. Nabigyan niyo baga kami Sir Alvin ng ano pera nung birthday po Sabi ni mga Kuya. kalingap, ayaw tanggapin ng ano. Meron ba na Sir Alvin? Bakit masakit? Oo, malamig ba ka Sir Alvin? Malamig. Yun yung problema. Pag nalamig. Pero mas masakit yan kung stainless. Pero at least yan kasi mabilis yan. Ano. Ay, gulong man siya. Wala man ang gamot ko man na lang Sir Alvin. Hindi man ako pinabili nung sa antibiotic. Hindi. Ano man na lang. Tapos lagyan mo na ng At compress na lang. May gamot man po siyang iniinom pag masakit pa ang Masakit lang. Eh, dahil kung Pag masakit na lang pala talaga. Ano Ano? pala nga yun, nababawas ko din. 3 pala. Pero kung ano yung reseta nung ano, Ito, iyo sunod doon. Magkulot uminom Yung ka. ano, yun sa ano, hindi man ako pinabili. Last na lang gamot na binigyan yung 21 na ano. 7 days na kasi. Hindi na daw. Yung sa sakit, hindi man na daw yun. Pag naubos yun, hindi na din pwede magbili. Tapos mainuman lang daw pag nasa Ote, Te! maganda ka mo. Oh, sige, maano na din kami. Maalis na din kayo Sir Alvin. Ate, maalis na. Uy, na natin si ate. Ay, sige na Sir Alvin. Sige na Sir Ay, Alvin. sige na. Sige na. Ingat kayo Sir Alvin ha. Maraming salamat. Wala na si Coco. Nagsisilya. Ay, ito. Nahiya. Oo, Sir Alvin. Kay Ari. Hindi mo nga kanina nga eh. Nahiya yun, Sir Alvin. Hindi nga makasalitang dire-diretso. Hindi kagaya ko, oh. Nahiya ito. Mahihain pati yun, Sir Alvin. Sige. Salamat, Sir Alvin, sa pagdalaw, ha. Excited na talaga ito sa cellphone. Laging tanong-tanong, Sir Alvin, kung kailan ka daw mapunta. Kung nag-chat ka na daw, Sir Alvin. Say, kuya, mapunta yung dito. Yung cellphone mo, excited ka. Salamat, Sir Alvin, sa pagpunta. Ingat po kayo. Mamaya na. Sa Lunes na lang. Sobrang ingat ka mo, Sir Alvin. Salamat. Salamat sa pamerienda Oo, ulit. salamat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.
Kalingap Alvin. Kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangulila. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo.